So ayun guys, we're going to unbox this my order from you. Okay, let's find out guys. Welcome back to my channel. Maui Hand and TV. Please subscribe to this channel. We need the cuchillo to open up this one. Let's find out. So ayun na, open natin. Wow, parang something. Ay, yan guys. Pang masahe. Ayan. Pang masahe. Papay-slim. Then we have ito, BP apparatus, electric blood pressure. Yan po, dalawang in order. Isa sa ate, isa sa akin. Also, nag-order siya ng isa. Itong manual. Sa kanya ito. And then also sa akin ito. Face massage. Ayan. Ayan guys. Ang laman. Ito sa ate. Ito sa Jukin. Ayan. Ang aking in-order sa noon. Wala no? Ito. So ayun, ito try out natin. So ayun, ito try out at buksan natin. No. Baril. Ano yun? Kunyat? Okay. Ayan. Parang something. Iwan ko, parang ko natatawa. Iwan ko lang. Parang iki. Ganito daw ito. Pesa. Sabi na facial massage. Facial gun. Oh, hala. Ganon. Sa ilong pa, para lumiit. Both side. Natatawa. Napuhalo ka. Ganon pala yun. Yung nga, ito pa siya. Meron din siyang USB charger. Walang ano. So, next na. So, ayun ang kanyang purpose. Masahe sa ating katawan, face, at anywhere sa ating katawan. Ganon. So, next na buksan natin ay Kels. Pang-slim. Ano ito? Yan, masahe. Ito guys. Meron siyang mga ganito kung eksena. Ayan. Parang ito siya.
Sinasak ko na. Sinasak ko na. Tapos, off, on. Bakit naka-on? Ito pa. Ano pa yan? Hala. Ano ganyan? I know. Hala yan. Pamasahe. Oh. Ang sarap. Diba sa katawan ito minamasahe? Diba? Pagmasahe ng legs. Oh. And then, pwede siyang palitan. Paano paglagay? Alisin lang niya. Ito. So, palitan natin ang bala. Ay, yun pala yun. Ano ito? Bakit ito po? Ito tayo natin. Ito sa absa. Yan. Yan. Okay. Ano yun? Nakatak pala siya. Next. Ay, hindi lang. Ito pa. Hindi ito saan mo. Sabi niya. Bakit mahaba yung habit ng talaga mo? Ito na lang. Ano pala yun? Yan. Next na. Next. Yan mo. So, switch on. May malakas. Oh. Sa tingin ko sa ano? Pagka-alien. Pagka-alien tools. Ito. Ang ganda. Lagi tinidra kaya sa ganito lang yung legs ni Mudro. Kaya meron na lang ito pala pala. Tapos kapaw. Ano saan? Extend. May ganyan pa. Here's a face. Here's a face. What you offer. Tapos pagalis, kakatakin lang yun. Katat lang ba? Ayan, natap. So ayun guys, marami siyang purpose, masahe sa katawan. Kung saan parte ng ating katawan, pwede masahe pala ito. So ayan, meron siyang ganyan. Ito, at saka ito. Ito yung original niya nilagay. Tapos may dalawa siyang tatlong parang arms, burlolo niya. So ayan, maganda siya. Sa mga mayroong mga rheumatism, may mga arthritis, sakit, kung saan part ng katawan, pwede yan pumasahe. Kaya guys, choose and buy na kayo. Charit, mura lang details eh. Hindi ko alam sa ibang, mahal din siguro. Ewan natin. So ayun, ibalik na natin sa dating ayos. So next naman is ito, BP apparatus. So ayan guys, buksan na natin. Yan. So ayan guys, buti na meron ako dito extra battery. So, isa, dalawa, tatlo, apat ang battery talaga. Okay. Ayan, maliit. Ayan. So ayun guys, AAA pala siya. Hindi pa pala yung AA na battery. AAA. Ang arte. Dapat binigay ito kay Mudra Kels, may dala ng battery, di ba? So ganyan ang paglagay guys. Ito doon sa may spring. So ayan, takpan na natin para social. Paano ba yun? Hindi ba yun? Oh, ayan. And then, after that, ito naman yung tapos ito dito dyan ba? And then try mo natin, try. Yes, ayan. Start na yun. Start.
Pagka tayo mag-start. May nag-start na. Ayan. Gumagana na siya. Parang iki lang, no? Parang sakit. Ilan kaya ang blood pressure ko, no? Dito ako. Ito guys. So ayun nga po. Ayun na-check na po yung 3 items na aking in-order. And also, ayusin natin yung battery. 3 items na kasi, dalawa kasing binili na ganito sa kay ate isa at saka meron siyang pinabili na isa din na manual. Yung may ganun. Ayun, balik tayo. So ayun, balik na natin sa tamang lalagyan. Di po, at least may makikita kung feeling mo na mataas yung blood pressure mo, yung nanakit yung mga dito daw, yung sa dito mo, yung nanakit, sabi daw mataas yung blood pressure mo. Sometimes, yung namumutla ka, pinapawisan ka, hindi ka mapakali. Tapos, minsan sumasakit yung dito mo, hanggang dito yung namamanhid yung shoulder mo sa bandang left side. Di ba, ganun yung ng heart failure na ba yun? Yung cardiac arrest na, yung nanakit siya, yung sakit-sakit, tapos hanggang dito. Oo, I experience yan, yung nandito yung mamets namin, yung ate namin na Ocarictin. Tapos nandito siya inatake. Kaya we are so takot. Napakatakot ko talaga. Natakot, I'm scared. Buti na lang. To the rescue talaga yung yung kaso dito. Sabi nila dalhin nila sa hospital. Ayun, bilis namin dinala sa hospital. At sabi ng doktor, oh my God, bakit ngayon nilang shit na lang? Few na lang, is tatakin na siya. In a few hours na siya. Masyado siyang malupha ng kanyang palagayan. And then after that, simulan ng Diyos sa aking area. Natakot, alam mo kasi, inisensyo ba yun yung asensyo. Nag-asensyo pa, nagkaroon kami ng kanila kasi alam niya sa latian lang. Nilalamig siya, wala na siyang blood sa mukha, putla, tsaka ang sakit ng gipti, tagos hanggang dito, namamanhid, tapos pinapawisan ng pag, napaka-legit. Ayun. Yung pala yung cause ng heart failure na yung heart attack na pala siya. From 11 p.m. at 1 p.m. pa namin siya na mga 2 hours. Grabe siya namimili sa sakit. Tinanong namin, kaya po ba ate? Sabi niya, oo, kaya po ba? Eh, pala hindi na nagkaya bala. Later on, tapos minasahe ko pa, nilala parang ng pel. Pinahinom pa namin siya ng salapat, kung ano baga, ilan ng sa mga espiritu. Ngayon pala, attack. Di ba? Natapos siya. Ngayon, ngayon, siya okay na, magaling na siya, nasa Cebu na siya. Yung ate namin, kaya balik tayo sa aking in-order. So ito po, face massage, pwede rin sa katawan, kahit sa party, mamasahe. Saka ito, kasi mamasahe kitang bonggang-bongga. Kaya itong battery ko na ito, AAA. Bago ito, bagong-bago. Kasi meron akong watch, yes. Yung automatic, yung tapos yan, binili ko. Actually, hindi ko lang ginagamit yung double A. Para doon sa watch ko na maliit. Double A lang, tapos dalawa yun. Kaya itong mga maliliit, yung mga AAA, hindi ko na nagamit. Kaya na-open na lang siya, natatingong ko. Kaya, liit ko na lang dito. Marami yun eh. Okay, so yun guys, thanks for watch at salamat sa pagsuporta sa aking YT channels. Ito po si Maui TV. Hanggang sa susunod ng aking premiere, sana po masuportahan niyo ako sa aking journey to the world trip, sa aking mix vlogs, mix. Yes. Hanggang sa ulit. Bye-bye.